give mama. Come. Give the book to mama. Take the book. Ja, goed zo. Thank you! Kisa ron. Si Opa mo siguro ron. Uy. I think andito yung lolo niya. Ana. Nay. Be. Check if lolo is there. Maybe Opa is there, Ana. Oh! Andito talaga yung lolo niya. Tuwang-tuwa siya pag andito yung lolo niya. Where's Opa? You left Opa there. Oops! Good thing hindi umiyak. Hello, good afternoon na. Ano na? Alas 2 na ng hapon and andito lang kami ni Ana sa bahay. But later on, dadalhin ko siya sa labas. Oops! Oops, be careful pangga. Vorsichtig, ha? So, yun, andito yung lolo niya andun sa labas. So, I think pupuntahan niya. Naglalakad-lakad na pala siya na siya lang mag-isa. Ayan. Ayan. Vorsichtig, Ana! Dalawang halaman ko sa sa loob, lalabas ko sila para mainitan. Maganda ang araw today. So, ito yung dalawa. Ang laki na nila, uy. Anniversary gift to ng in-laws ko. Ang liliit pa nila ngayon. Lo, ang dami ng dahon. Ito din, bigay ng aking sister-in-law. Hello? Hello? Yeah, don't kill them, huh? Don't kill the Don't kill plants. Mama's plant. No. Hey, no, no, no! Hey, no, no! Come, Mama. Watch out, ah. Watch out. Careful, ah. The bike, ha? The bike. Oh my God. Where are you going, Ana? Uy, asa ka? Shh. Balik, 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 balik. Okay. Oh, zit hij. Oh, zit hij. Not my plants, ha? Oh, zit hij. Oh. Oh, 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 oh. Oh, Be careful. Oh, oh, oh. that is from Daddy. His Yeah. beer. His beer, it's all empty. Oh. Oh, nee, nee. Nee. Nee, nee. Nee. Okay. This is the third day that she started walking on her own. Ja, is goed hè. Goed zo. Kijk, hè. Goed gedaan, Anna. Nou. Next year the 4 days marching in Nijmegen. Hopla! Daar gaat je. Hey. Nakabahan pa rin ako sa kanya pag naglalakad. Ah. Pati na. Careful, ah. Patay na ang flower si Mama. Okay. Yeah. Ayaw na lang kinay basura pang gaon. Ali, bi, ali. Ayan, kami na lang dalawa. Kinakabahan pa rin ako sa kanya. Hindi ako sanay ba na nag-ano na siya. Naglalakad ng siya lang. Ano ko, bulaklak. May mga bagong ano tayo. Bagong lavender na bulaklak. Kasi yung iba nag-dry na. Tapos yan, yung ibang bulaklak dyan. Yung iba namatay siya. Uy. So, maglalagay pa rin ako ng mga bulaklak na mga dyan. Basta yung anak ko dyan.
Balik na kami sa loob, guys, kasi kinakabahan ako kay Ana. Nalabas tayo later, ha? We'll go out later, ha? For now, we just stay indoors because it's too hot for now. Out, out, out. Like, I'll just walk around there, ha? Oh, go, go. Go to Ayla. Blythe, Tara. Pag-play lang ikaw, ha? Ako naman magliligpit ng konti kasi yung pinagkainan namin sa lunch. Kumusta naman kayo? Kita ng orange diha. Mag-ano ako mamaya mag smoothie kasi si Ana po nasasarapan siya sa smoothie. Kaso lang ayaw niya yung yung pag nagbi-blend ako, nagagalit siya, natatakot siya ba? So yeah. Benya mo. These days na after the past 3 days na naglalakad na siya lang talaga. Napapagod siya. So, gusto niyang matulog ulit sa hapon. Ano na ako ng mga pinaghugasan ko. Hinugasan ko na to sila lahat. Nasa puwet ko siya kanina. Gusto talaga niya dito sa harapan. Oh, dumadaan. Nindot dyan na diya sa tubangan, day. Oh. No, niagi na sa mga tubangan. Ano sa MacLeod? Okay. Oops. Oh, okay ra ka? Wala ka na unsa diha? Okay, got it! Okay? Oh, ali na sa mga tubangan. Ay, naunsa lang ka eh. Oh, inom manibi. Oh, naman. Yeah, this is for you. Oh, come. Oh. May drink water sabi. Maside ka mag-alinit. Maside ka. Ay, maside down ka eh. Oh, bring your toy, Dad. Put it here. Put here. This one. Put here. Wait. Somebody area. Pakita ko sa inyo yung pantry na. Pasensya na kayo, makalat pa siya. Hindi ko pa siya na-organize. Kalat pa. Plano ko, ko siya. Bilhan ko siya ng mga containers pa para mas ma-organize pa siya. Sobrang makalat. Ito yung freezer namin. May extra freezer kami sa taas. Doon sa 3rd floor. Doon kami naglalaba. Nagsasampay. Doon yun yung namin extra freezer. Yun na naman yung anak ko. Sige, uminom ka ng tubig. That's good. Okay, maraming tubig. So, I'm just gonna wash quickly. Ito guys, ang cute-cute nito. Yung pang brush ba? Ng mga pinggan, ganyan. Cute siya. So, nilalagay ko siya dito next sa aking halaman. Sobrang maaraw. Uy, grabe. Ito pala yung namin mamaya. Dinner namin mamaya. Schnitzel siya. Chicken schnitzel. Keep crocant schnitzel. Nagdadalawang piraso kami nila. Pero pag masyado siyang malaki sa akin, isa lang yung sa akin, and then boiled egg lang ako. Tapos potatoes. Wala kaming rice kasi hindi kami magra-rice because nag-rice na kami yesterday. So ina-alternate ko siya.
Minsan, 2 days walang rice, 3 days walang rice. Ganyan. Pero si Anna kasi, kumakain siya ng rice. Mostly. So, once a day kumakain ng rice si Anna. Pinay na Pinay yung aking anak. Kumusta na pala dyan sa sa Pilipinas? Kung you guys gusto talaga namin umuwi ng Pilipinas. Pero, knowing how hassle it can get there because of the long quarantine and then sobrang magastos ba? So, puyo na lang ta. Di naman lang muna kami uuwi kasi nga gastos, tas you know, you can't make the most of it because ang haba ng quarantine ba? And then, yeah, let's just stay safe na lang. Yung nahihirapan din yung yung partner ko kasi nga wala man siyang vaccine. Ayaw magpa-vaccine eh. Kasi dito, hindi naman sa pilitan ba kung ayaw mo talagang magpa-vaccine. Siguro magpapa-vaccine siya later on. Nilagay sa guys, ito yung stove and ito. Yung sa yung baba. Kailangan pang linisan yan. Hindi pa ako naglinis. Ito, nilalalak na namin ng ganito para hindi na ma-open ni Anna. Ito din, yung mga kubyertos andyan. May lock din yan. And ito, yung mga panglinis dito. Nakalock din ito para in case i-open ni Anna. Hindi niya ma-open. Sao na lang, kuyaw na. Check ko muna sana. I-check ko muna sana siya kasi nga parang ang tahimik ba baka kung ano nang ginagawa doon. Hey, don't stand too close to the TV. Move back. Hey, come to Mama B. Come. Wow, what's up? What's up? Wow, my love. Kusya Mama. Nay? Why kissy Mama? Oh, nay. Bi ko siya, Mama, Bi. Ayaw na magpakis. Lagay tayo ng hand cream kasi sobrang na-dry yung kamay ko these days dito. So, while naglalaro si Anna and nanonood ng kanyang favorite show, iniiwanan ko lang siya doon. Tapos, mag-aaral muna tayo. Kung hindi ko natapos. So, 3:27 ng hapon and prepare na lang ako ng dinner guys kasi nga may klase ako later. So, kasi after magluto, lalabas kami ni Ana. Lalabas ko siya while the weather still okay. And yeah, mag-prepare na lang ako ng dinner para later di ako magmamadali ba. So, ito na yung ating chicken na crocant na schnitzel. Tapos may potato tayo dito. Ano ko lang to. Chop. Para siyang hash brown ba. So, masarap to i-pair sa talaga potato. Kit ng nalabot na. Tapos na kalsikan ko upuan. Mantika. Biskot. So, tikman natin yung niluto natin ito. First time ko ito siya matry. Sarap naman. Medyo blunt siya, no? May lasa pala. Sarap naman. So, ito na yung ating potato. I-mix lang natin.
Pag malapit na siyang maluto, nilalagyan ko siya ng rosemary or rosemary because siya mabango, and then nilalagyan ko siya ng garlic powder. Ganyan. Gusto din yan tumingin sa niluluto ni Mama. Wow, smells good. Wow! Hindi ko kaingit. Sana hindi umulan kasi medyo makulimlim na naman. Lalabas pa kami. Gustong-gusto ni Ana yung sa fountain malapit sa amin. So, pupuntahan namin siya. Pinapaalis ko siya, guys. Pinapapunta ko siya. Pinapabalik ko siya doon sa living area. Layas na. Balik talaga. Mga 10 minutes pa. And, luto na yung potato. Tapos, magano din ako mix na veggies mamaya. Para kahit paano balance pa rin siya ba. Nasabi ko na ba, guys, may pala ako, no? May exam ako next week sa September 22. Exam ko, reading exam ko. Pero yung schedule na pinili ko sa 7 o'clock sa gabi kasi nga para mahatid ako ni Mr. doon sa city ba. Mahirap mag-aral ba. Walang masyadong time. Kasi busy man sa bata. Tas busy din sa mga gawaing bahay. Wala akong masyadong time. Charot. Mahirap mag-study. Tinatry ko namang mag-study. Kaso sa gabi, gusto ko mag-aral sa gabi kasi tahimik na. Tulog na si Ro tsaka si Ana. Kaso pagod na ako, guys. Si Ana kasi medyo natutulog na siya, mga alas 9 na siya natutulog. Tapos pagkatapos niyan, I spend time with Ruth naman. Nanonood kami ng movie or kahit po sandali lang. Kasi natutulog na po siya mga 11 talaga. Dapat nasa bed na siya mga 11. Kasi nga, nagigising siya ng mga 7:30 para kumpleto talaga. Disiplinado po si Mr. sa tulog. Ako, hindi. Mula noon hanggang ngayon. Pakita ko pala sa inyo yung kwarto ni Ana. Simple lang naman po. Simple lang yung kanyang kwarto. Pakita ko sa inyo. Parang hindi ko pa talagang napakita ba. Medyo magulo. Ni Ana ito. So, ayan. Yan yung kanyang kwarto. Ayan. Konting laruan siya dyan. Tapos nilagyan ko ng dito. Isang bed. Kukunin ko pa itong isang bed na to. Ayan yung kanyang mga dresses. Yung camera niya. Tapos, nag-electric fan siya. Mahina lang naman kasi nga mainit these days. And then, para may ibang noise, may white noise dito sa kwarto ba. May labahin pa dito. Yung dryer niya dito pa. So, aayusin pa po namin yan. Ito may siya dito, may closet siya. Kaso yung nakatambak yung mga damit na malaki pa sa kanya ba. Yung bin ng kanyang diaper, andito din. Wala pa, hindi ko pa na-change ng trash bag. Hindi ko pa napalitan ng trash bag. So, yeah. Yung extra room naman. Pasensyaan niya dyan. May mga labahin dyan. Tapos may mga bagong laba. Ayan. Ito pala yung nabili ko na na carpet na tag 10 euro lang. Euro lang. Kailangan lang linisin. Linisan ko pa. Bakit hindi ko nilagay ito doon? Lilinisan pa ba? Kailangan pang linisan. So, nagkatan. Makalat pa dito. Hindi pa ako naglinis. Naglilinis pa lang. Naglilinis ako dito kung ako lang. Para makapag-vacuum talaga ako. Makapag-mop ng maayos ba. Nahanap na ako ni Ana. Yeah, ikaw meron. Mama lang. Diyan kang mama. Mama is here. Iwata. Be, ato close be. Close.
Oh, watch out. Watch out sa imong kamot. Okay, very good. Hindi nakaka-open ana eh. Daan na naman siya sa harapan ko, uy. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Currently, ayan ang kalat ang. Wow. So, ito na siya. So, ito guys, ilagay ko muna siya sa microwave kasi, babalik ko pa naman siya sa pan later ng mga, 30 seconds or 1 minute siguro, ganyan. Kasi, lalambot to mamaya eh. Magpo 4 p.m. na, so, labas na kami ni Anna. Kumusta pala kayong lahat? I hope okay lang kayong lahat. Dito sa Netherlands, wala pa ring lockdown. May mga new measures lang. May mga pala ako dito bagong bisita. Oh. These days, hindi pa rin ako nagfa-foundation or naman si Anna. Or nagko-concealer masyado kasi nasa bahay lang naman tayo ba. So, may mga bagong tayo dyan. Ganyan. I told Ruth na gusto ko nang palitan yung mga cushion dito sa sa living room. Sabi niya okay naman. Sabi ko palitan na parang iba-iba kasi yung kulay ba, ayoko nang parang iba-iba yung kulay, ang gubot-gubot. Yan mga gamit ni Anna. Ang kalat-kalat. Pero, ganyan talaga pag may anak ka. May nag-post pala kanina, yung kakilala ko yun. Sino ba yung nag-post na? Yung bahay daw na palaging malinis, isa lang daw ibig sabihin, walang bata sa bahay. Ganyan talaga. Pag may bata, makalat. Ay, di. Tapos na kami ni Anna guys. Ayun na, nauna na sa akin. Nauna na. Let's go. Go. Be, come. Be, wait up. Be. Come. Sana. Asa ka? Gusto ni Anna dito. Wow! Murag korek oh. Hi! Oh, maigos mama. Maigo yung mata. Be careful ha. Ingat sa imong eyes ha.
Mama. Hey. Ali, Mama. Thank you. Bye-bye, Mama. Bye-bye. Joy, Mama. Mubabay lang sang kigwa. Bye, Mama. Come. It's yay! Bye na kami ni Ana, guys. Ayan na si Ana. Mga 30 minutes din siyang naglakad-lakad. Maghihintay na lang kami dumating yung papa niya. Oh, sleepy na eh. Sleepy na. Okay. Yeah. Sleepy na. Patulugin ko muna siya. Magna-nap to eh. Ayoko sana siyang patulugin kasi baka hindi makatulog mamaya. Pero usually, nagnanap naman siya ng mga less than an hour. Come, mama ko. Come. Banya mo. Come, love. Wala kita po. Ayaw na maglakad. Banya mo. Kapo ikaw? Sige na, up. Paling ka mo. Okay. Patulugin ko muna to, guys. Sige. Balikan ko kayo pag andito na yung papa niya. Patay. Ja, nou de croissant is everywhere. Ja. 6:45, quarter to 8 na. Tapos na yung lesson ko, tapos yung klase ko, tapos andito na din si Ruth, tapos na kami mag-dinner. Si Ana kakagising lang. Naray. 2 oras yung tulog niya. Ewan ko makakatulog to ulit. Ana. Maaga. Anna, Ana, Papa. Finish your croissant. Go. Okay. randje. Kom. What's up? Iko-close na natin itong vlog na ito. Ana, say bye-bye to the vlog. Bye-bye to the vlog. Bye-bye. So, yun lang yung ating vlog today. I hope nag-enjoy kayo. And if nag-enjoy kayo, please don't forget to like and paki-subscribe na din kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel. Medyo busy ang araw na to. So, kita-kita sa susunod na video. Baka sa weekend mag-vlog ako. We'll see. So, yeah. Yun lang. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Bye! Mush-mush, babush! He's walking around in the kitchen. Bye-bye! Mush-mush, babush, Bye-bye. dodong. Mush-mush, babush, dodong. Moes. Hey, kom maar.